Yun, musta KaMotoFriends? Scooter rider here, Sainyong. After 12 years and 5 months, bumigay na yung brake light ng Kymco Super 8 ko. Ngayon, palitan na natin. Tatanggalin mo yung mga laman ng upuan. Ito yung brake light na in-order ko sa Shopee. Bali magkahiwalay. Yung isa kinancel ko, pero isinip pa rin ng seller. Ito, Osram na Thailand, Osram 12 volts P21 5W ba? Yan, Osram stock, ano din dito, ito parang stock bulb. Yan, at ito yung isa, LED na siya. Hindi ko na yan, ginawa ko na lang, hindi ko na ginawa na unpacking video. Yan, kulay red. Try natin i-install. Tanggalin mo lang yung mga laman ng upuan. Kailangan mo ng 10mm. Saka ito, Philips ko, niluwagan ko na to para madali lang tanggalin. Ito, niluwagan ko na rin yan. Ang pagtanggal ng o pag-replace ng bulb ng brake light bulb ng Kymco Super 8, madaming option. Yung iba dinudukot, yung iba tinatanggal yung gas tank, at yung iba tinatanggal yung lock ng switch ng upuan. Since nung papalit ako ng shock, yung mekaniko ko hindi niya na nilagay yung dalawang screw sa gas tank kasi meron namang humahawak sa upuan, itong dalawa. Kaya yun ang gagawin nating style. Ito yung kalat. And ito iba tinatanggal to. Yan, ito natin yung flashlight, makabutan tayo ng gabi. Yan, tinatanggal yan. Yun, makikita mo naman yan, yung sa brake light bulb. Ito tinatanggal nila to. Ang akin naman is, since nakatanggal na yung screw dun sa gas tank, iaangat ko na lang yan. Iaangat ko na lang siya, pero dahan-dahan din sa pag-angat. Diba? Yan, ibaba nyo lang ng maayos. Yan, then pwede nyo siyang dukutin. Yan, ito lulukutin ito. Yan, ikot nyo pa kaliwa, then maanak na siya. Hindi ko kumayan eh. Yan, pakita ko sa inyo na hindi na siya gumagana pa yung ano niya. Pero pag nagbe-brake na, hindi na siya ano. Yan, nagana pa siya pag naka-on yung park light. Pero pag nag-start ka, wala na, pundido na siya. Yan, pag nagbe-brake din siya, wala na, kaya sira na siya. And unsafe yan. Dapat meron kang sign na nag-brake ka, mag-glow siya dapat. Yan, kukuha na natin. Yan, ang pagtanggal niya is push mo lang, then yan, try natin muna itong stock 99 ba to, 99.
hindi mo siya malalak pag mali ang pasok mo. Dapat yan, try natin. Yan, pag nag brake yan, iilaw yan. O, ibig sabihin okay siya. Then pag nag park light, then nag brake ka, iilaw siya. Pero ang gagamitin ko is yung LED, mga KaMotoFriends, diba? Yung mga parts ng Kymco brand is matagal bago masira. Ito, ayun, yun, itim na siya, is 12 years and 5 months bago nasira to. Ang ganun din yung mga CDI ko, mga 9 years siya nasira. Ngayon to, tayo natin itong LED bulb, mga KaMotoFriends, at mga bata na naman. At kung nakabot kayo sa video na to, please subscribe, like, share, and comment. Kung sakali may katanungan kayo o gustong ipagawa, tayo natin gawin at sagutin. Ayan, hindi mo siya malalak pag mali ang pasok mo. Ayan, hindi mo siya malalak. Ayan, nasa natin, dapat walang langis. Medyo may, yan, try natin. Yan, red siya pala, red yung yan. Then pag nag brake ka, mag-glow siya. Yan. Then sa pag install, ayan siya, medyo matagal, medyo mahirap i-install ito eh. Sa kanan naman, kanan naman ang ano mo, install mo na ito. Tanggalin mo natin itong goma. Madaling i-ano siya. Install. Ayan, may tab siya. Yeah, ano sa guide. Hindi makuha sa isang ano wante. Good vibes and chill lang tayo mga KaMotoFriends. At thanks for watching. Maraming salamat sa panonood. Yun, nakabit na natin. Maraming salamat sa panonood at pag-abang ng aking video upload. At stay safe, stay home, and stay healthy and stay clean. Pray always na maging okay na ang lahat. At magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Ayan, try natin. Ayan, umiilaw na siya. Nakailaw na. At balik na natin itong gas tank. Dahan-dahan lang uli. Ride and drive responsibly. Ayan. Double check. Ipit. Ayan. Double check. Yan ang pag-install ng brake light ng Kymco Super 8 125cc. Yan, start na natin. I-start, iilaw dapat yan. Hindi na kasindi. Yun o. Yan. Pailaw na siya. At maraming salamat ulit sa panonood at pag-abang ng video upload ko.
Scooter Rider here, signing up, and peace out, and see you on my next video upload.